Pakitang gilas. So, what's up mga tropa? Welcome back to our YouTube channel. At ngayon, magbabike check tayo ng napakapogit, napakaangas na bike ng ating tropa. At bago yan, siguraduhin mo nakasubscribe ka na at na-click mo na ang notification bell. Let's go! At bago pala tayo mag-start, shoutout muna natin sila Nix TV, Makidens TV, and lastly, Chocomi Kitty. Shoutout sa inyong tatlo. At simulan na natin sa frame. At ang frame nito ay ang Mangus Chax Elite. At meron itong oversized head tube at napakagandang Mangus decals. Kaso lang, hindi ko alam kung ano ang full specs nito. Kaya dako muna tayo sa napakalupit at napakaangas ng suspension fork ng bike na to. Ang SR Suntour XCR Blackster 27.5. Ito naman ay may lockout at napakaganda ng plate. Kaya ito ay recommended ng ating tropa. At cut muna daw pala tayo, papasikat lang muna ang ating tropa. At siya nga pala ang may-ari ng MTB na binabike natin. At yan po pala ang gamit na handlebar ng ating tropa, ang ABR Aerolite Low Rise Handlebar. At naka-stem siya na FSA High Rise Short Stem. Napakalupit. At ang gamit niya palang hubs ay ang Saturn Atlas 2.0 hubs. Ito ay 6 pulse at cassette type na. Sound check nga tayo. So, narinig nyo naman na napakaangas, di ba? Tunog mayaman. At ang gamit niya palang rims ay ang Mavic Crossmax rims, 32 holes, size 26. At ang nakakabit na gulong dito ay Maxxis na size 26 by 1.95. At punta naman tayo sa kanyang group set. Siya ay naka Shimano Alivio group set. At napakaangas at napaka-smooth ng shifting nito. At ito pala ay 2x9 speed. At ang brakes na gamit niya ay Shimano Non-Series Hydraulic Brakes. Kaya napakalupit. At montage muna tayo. Pasok! Feel me like a Hellcat.